Tuwing umaga, bakit siyang lagi mong binabati ng good morning? Tapos, lagi kang excited tuwing hinanda mo breakfast niya. Tuwang-tuwa ka pa nga pag lumalabas kayo. Abay, nakakalimutan mo na akong kamustahin. Kung kumain na ba ako? Naligo na ba ako? Nagtutbas na ba ako? O kung tumain na ba ako? Ano, mas papahalagahan mo siya kaysa sa akin? Mas handa ka pa ibigay yung oras mo sa kanya kaysa sa akin? Ay suko na ako, kasi mas priority mo pa siya kaysa sa akin. Tay, eto na manok nyo. Ready na isabong. Kulang na lang, painumin mo ng robas, yung extreme. Lagyan mo na rin ng sibat bilang tare. Ay ewan ko na lang kung hindi ka pa mag-champion. Sana all, manok. Ikaw peเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลงมาแนงมับปะลงปอง